Chow Tai Fook. Hey, welcome to Hong Kong. Let's go! Let's go! Let's go! So we're here at the airport, our favorite place. Alis na naman tayo. Punta tayo ngayon ng Hong Kong. We-meet natin dyan si Josh. Isa yun sa mga barkada ko and fellow YouTuber. And dadalhin niya tayo to different places to eat and experience food, Hong Kong food. Finally, natuloy na ang solo flight. Solo trip ko today. I'm excited. Short lang to pero sweet. Because there will be a lot of eating, there will be a lot of sightseeing, and of course, may gagawin tayong something doon na hindi pa natin pwede i-reveal sa ngayon. But soon enough, we'll do it. Few inches later. Okay, so nandito na ako sa flight papuntang Hong Kong. So, it's 6 o'clock. Kasi 6, maalis tayo in a while, and then darating tayo na 9 o'clock. We have just landed at Hong Kong International Airport. Welcome to Hong Kong! So bumalik tayo dito sa Hong Kong after 1-2 years. Dahil huli ako nandito, gumagawa pa ako ng... hindi, nag-seminar ako for a marketing seminar. Kasi nga, laging trabaho dati. But ngayon naman may konting halong trabaho. We'll see. Nakalabas tayo ng immigration since wala tayong baggage na iniwan. We can go straight to the city with the airport MRT Express, MTR Airport Express. So mas mabilis siya, it's 24 hours. Pero feeling ko mas mahal talaga. Kasi nung nag-bus ako before, hindi ko maalala kung magkano. Although kaya ko pinili yung bus kasi pagbaba mo ng bus, hotel ko na. So ngayon na naka-train tayo, just like the other countries, ano naman to, interchange lang, so madali lang, hindi kailangang mag-panic because it's not your LRT3, MRT, hindi naman siya ganun like sa Pilipinas. So ngayon, hindi ko alam kung saan ako pupunta on my first night bilang, magta 10 o'clock na rin, pero I researched some restaurants here na open naman hanggang 12 AM, so pwede natin puntahan yun para matikman na natin yung mga ibang nandun sa list. May research ako ng list ng mga pwedeng kainan for this 24 to 48 hour food trip in Hong Kong. So ako mo lang muna, gagawin ko muna siya mag-isa, and then after that kasama tayo ni Josh in the next days. Okay? So sakay muna tayong train. Nakababa na tayo ng Airport Express MTR. So nandito tayo sa interchange papunta dun sa train to the city. Punta tayo sa Chuen Wan line para makapag-check-in muna tayo sa ating accommodations for tonight. Okay, so nandito na ako sa anong lugar nga ito? Simchatsui, so TST. So dito tayo naka-check-in today. So from exit A2, sobrang busy nung MTR station, ang daming tao. But we're here. We arrived safe and sound. Okay, so ngayon akit tayo. Packet ng A2, and then we walk to the Mira Inn Hotel. Hindi yung masyadong malamig, 16 degrees. Hindi siya naka-shorts nga ako ulit eh. Shorts.
Tapos yung mga tao sa, mga tao sa train, parang lamig na lamig. Ito na ba yun? Ciao, Thai Phuc. Hi, welcome to Hong Kong. Welcome back. Few inches later. Okay, so nakarating na tayo dito sa Mira Inn. So it's like parang mga si Mirador Mansions. Marami siyang iba't ibang uri ng hostels and inns. Parang it's a network of hostels. Ibang itsura niya from outside kasi sa labas medyo madumi, medyo makalat. Pero pagpasok mo malinis naman siya. So ito, room tour. Kasi bilang mag-isa lang naman ako, hindi ka makailangan ng hotel. Tsaka parang tipid lang din, di ba? So hindi tayo. Ikot lang tayo para makita niyo yung room. Ikot tayo. Yun na yun. Dito na tayo. Kasi totoo naman, tutulugan mo lang din naman to. And then after nun, na ulit. The next day na ulit. Lagi ka naman wala sa loob. So okay lang din na ganito siya. And in-expect ko mas madumi. Kasi sa picture, maayos naman siya. Pero feeling ko, di ba, wala lagi namang magulo sa picture. Minsan totoo, minsan hindi. But okay to. Okay itong nakuha ko na Mirador Mansion sa Mira. So ngayon, after yun mag-check-in, kakain lang ako ng dinner, quick dinner. And then pahinga para full day tomorrow. Okay? So sisimulan natin ang ating food trip, 48-hour food trip in Hong Kong right now. Huwag niyo tayong kumain sa Pouchin dahil nakakaliit daw, nakakaliit. Okay, so lumabas lang muna ako ng hostel so I can find a place to eat. A place where I can eat kasi hindi ko makakainin yung lugar. Hi, so nandito ako sa first restaurant for the 48-hour food trip. And ang pangalan niya nakalimutan ko pero parang Typhoon something, Aberdeen Typhoon something restaurant, Shelter something sa Nathan, along Nathan Road. So order ko ng pineapple bun, some fried noodle, and some beef brisket. In order para marami akong matry. Pero syempre, kusog na ako agad. So, hindi ko na mauubos kung mag-isa. So, kung may kasama ako siguro, kaya ng dalawa to. So, sa gabi na rin, so hindi ako masyadong kumain ng madami. Kasi natutulog na rin ako kinabit. So far, masarap naman yung food. Yung beef brisket lang, medyo matigas yung beef. Hindi pa siya yung super braised beef talaga na yung parang masar-sa-sar. So, hindi siya ganun. Masarap yung pineapple bun. Wala siyang pineapple. Mukha lang pineapple yung texture sa taas. Kaya tinawag yung pineapple. Kasi ito parang more of parang Singaporean ano siya. Diba? Parang medyo Singaporean yung yung datingan. Pero masarap naman. You know. So, on to the next. Hindi pala matutulog muna ako. And then tomorrow morning, we go to other places pa to eat. Okay? Bye! So, dito ako sa hostel. Ako lang mag-isa dito, no? Sana ako lang mag-isa dito. Sana ako kasama iba. So, tulog muna tayo to gain energy. Tapos bukas, game na ulit. Papunta kung saan-saan. So, see you tomorrow, guys. Good night! Sobrang sarap nito. Masarap! What's up?